Hello guys, meron naman po tayong panibagong gagawin. Maglalaro po kami ng aking anak. Meron po kami gagawing laro. Sinong matalo sa amin ay sisip-sip ng kalamansi. Gagawin namin ngayon ang maglaro. Tama na muna ang sa labas kasi nga medyo uulan-ulan. Yung mga bata ay nasa loob lang. Kaya ngayon nakakit niya ako maglaro. Ari Abi! Ano? May lalaruin tayo. Ang gagawin nating laro ay sisip-sip ka ng kalamansi pag natalo ka ha. Yeah. Hirap. Ha? Sisip-sip ka ng kalamansi ha. Ow. Kabado na ako. Bakit ka ba? Ayos yung kalamansing hiniwa ko. May hiniwa akong isang kalahating kalamansi dito. Lalasan natin siya kung gaano siya kaasim. Asin. Kaya guys, patikmin na naman natin si Ate Abby kung ano magiging itsura niya. Ito nga Ate Abby. Ito. No. Stop na muna. Bago po simulan ang Kalamansi Challenge, meron po akong pa-shoutout. Lester Culinares, Leo Belñaflor. Ito na. Challenge. Is a kaliwa. Is a kali oy oy. Is a kaliwa. Is a kali Is a kaliwa. Is a kali oy oy. Is a kaliwa. Is a kali Is a kaliwa. Is a kali oy oy. Is a kaliwa. Is a kali Is a kaliwa. I don't like it. It's time. Ayos na Go. Oh, hanggang ano ha? talo po siya. Isa kaliwa. Isa kali oy oy. Ya, Papa! Ang ginagawa mo. Isa kaliwa. Isa kali oy oy. Isa kali oy. Ayos si Papa. Let's inu-inu. Asin talaga guys. Go. Isa kaliwa. Isa kali oy oy. Isa kaliwa. Isa kali Isa kaliwa. Isa kali oy oy. Isa kaliwa. Isa kali Isa kaliwa. Isa kali oy oy. Isa kaliwa. Isa kaliwa. It's talo. Hello. Talo siya. It's mali now. Maasim talaga guys. Trying nyo? Isa kaliwa. Isa kali oy oy. Isa kaliwa. Isa kali oy oy. Yan! Nagkawa yung sofa. You want it. You want it. You want it. You want it. You want it.
Nakailan na? Nakadalawa ka na. Kailangan guys, ano. Kasi ano na ko eh. Sin ha? Ano yan? Ang gagaw. Isa kaliwa. Isa kali. Oy, oy. Kasi ito, sabi daw. Wow, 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 wow. Asim, guys. Asim. Maasin talaga. Oh, nakailan ka na? Iska. Kaliwa. Isa kali. Oy, bis kaliwa. Isa kali. Diba? May nasip papa. Ang. Asim! Para ayaw ko matalo ah. Asim. It's very funny. It's very funny. Tatlo na sa Kailan ah? Tatlo. Kailan? Ikaw magsasalita. Kaliwa. Sino? Sino? Isa kaliwa. Isa kali. Oy, oy. Ako na naman. 4. Nagsasawa na siya. Nagsasawa na siya. Sa kalamansi. Sa kalamansi. Oh, no, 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 no. Kala mo di masim ah. Dapat minit ko na nanay kaya nangalam naman. Hindi mo yung hindi maasim na kalamansi. Go. Isa kaliwa. Isa kali. Oy, Oy. oy. Tama. Diba? Kita niya itong Isa ka. Ano naman dahil sa papay? Dali. Isa kaliwa. Isa kali. Oy, oy. Isa kaliwa. Isa kali. Wewe. Isa kaliwa. Isa kali. Oy, oy. Isa kaliwa. Isa kali. Wewe. Isa kaliwa. Isa kali. Oy, oy. Isa kaliwa. Yes, yes. Ow, Oh, no, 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 no. Asim. Lagi na lang nila. Oh, 4 na lang, 4. Big 4. 4. 4 to 4. 4. Ayan, kaka. Asim. Sana lang. Makakakuha na siya ng premyo. Papalalahatin pag natalo. Ay, kalahatin. Wag. Ano Asim? Nalalasin na siya. Go. Sana lang. Sana lang. Sa kaliwa. Sa kali. Oy, oy. Sa kaliwa. Sa kali. Wewe. Sa kaliwa. Sa kali. Oy, oy. Sa kaliwa. Sa kali. Wewe. Sa kaliwa. Sa kali. Oy, oy. Sa kaliwa. Sa kali. Wewe. Guys, umuyo na yung kalaban ko. Umayaw na siya sa aking challenge. Ay, hinahamon pa ako nitong pangalawa ko. Na anak. Yung isa kasi nag-walkout na eh. Nagsawa dun sa asim.
Kaya ito, papalit daw siya. Sige, bibigyan ko to guys. No. Sa kaliwa. Sa kaliwa. Ganun, sa kaliwa, ganun. Go, ganun. Isa kaliwa. Isa kali. Oy, oy. Yes, na kaliwa. Yes, na kali. Yes, na kaliwa. Yes, kali. Oy, oy. Alam mo. Ano? Oh. Arigo! Arigo! Oh, yun. Nakatingin ng kalamansi. Naging tayo na rin ko.